para sa dalawang bagyo. Unahin po na natin ang mas malayong bagyo, si Tropical Depression Nando, na kaninang alas 10 ng umaga ay nasa layong 930 kilometers silangan ng Central Luzon. Taglay pa rin po ng bagyo ang maximum sustained winds na umaabot ng 55 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso ng hangin na umaabot ng 70 kilometers per hour. Mabilis ang pagkilos ngayon ng bagyo pa kanluran, timog kanluran sa bilis na 45 kilometers per hour. At ang isa pang bagyo po, si Tropical Storm Maring, kanina pong alas 10 ng umaga, nasa layong 820 kilometers silangan ng Virac, Catanduanes. Taglay pa rin ang lakas ng hangin na umaabot ng 85 kilometers per hour malapit sa gitna at yung pagbugso ng hangin umaabot ng 105 kilometers per hour. Ito ay kumikilos naman pa kanluran, hilagang kanluran, sa bilis na 15 kilometers per hour. At mapapansin natin, bagamat yung sentro ng mga bagyo ay nandito po sa gitna ng Philippine Sea, yung mga kaulapan po nagadala ng mga pag-ulan ay nasa northeast at southwestern flanks nito. Actually, isang malaking sirkulasyon po ang pinagkakalooban nitong dalawang bagyo. Dito po sa may bahagi ng Bicol Region, Eastern Visayas at sa northeastern part ng Mindanao, nakapal po yung kaulapan dito dahil dito nagtatagpo yung mga hangin patungo sa sentro ng sirkulasyon. Kaya dyan bumubuhos yung malalakas na mga pag-ulan. Similarly, ganun din po ang nangyayari dito sa northeastern flank ng Monsoon Depression. Tingnan natin ang magiging pagkilos ng dalawang bagyo in the next 24 to 72 or 96 hours. Unahin natin si Nando. Inaasahan po na tuloy-tuloy ang magiging pagkilos patimog kanluran nitong si Nando, pero eventually ay hihina na siya at magiging isang low pressure area na lamang bukas. By then, ito ay nasa layong 695 kilometers silangan ng Infanta, Quezon. At tingnan naman natin ang magiging pagkilos nitong si Tropical Storm Maring. Dahil po itong si Nando ay magiging low pressure area, siya po ay sasanib or hihigupin ng mas dominanteng sirkulasyon ni Tropical Storm Maring. So eventually, ito pong si Maring ang matitira sa dalawang weather systems. Bukas po ng umaga, nasa layong 820 kilometers silangan ng Central Luzon ang sentro ni Maring. And then, siya po ay potential na lalakas bilang isang severe tropical storm. By Monday morning, siya po ay nasa layong 400 kilometers silangan ng Aparikagayan. Patungo po yan dyan sa Babuyan Islands. By Tuesday morning, nakalagpas na ito ng Babuyan Islands sa layong 175 kilometers kanluran ng Kalayan, Cagayan. And before po sumapit ang gabi ng Martes ay nakalabas na ng PAR si Tropical Storm Maring na nasa Severe Tropical Storm Intensity by then.